So kung suwalay, aanap mong butulon sa Muhammad, ay narunin ni buto ko ini sangay ko Muhammad, nalalakanan wallahu ta'ala so pito pulo ang paminto ang rahmat wallahu ta'ala. Allahu Akbar. Katawan na kada kaya Muhammad, inan sa Muhammad at pinili. Simiya kang buhat ko ay maanan niyan na Abdul Muttalib. So Abdul Muttalib na si Imam mo pinili ko Hashim. So Hashim na pinili ko Quraish. So Quraish na pinili kong bawataan Ismail. So Ismail na pinili kong bawataan Ibrahim. So Ibrahim na pinili kong bawataan Adam. Sama na ito na sukambang sa naknaba na karatayan. Amay! Kaya mana niyan naknabang kapaguruan ko po ka. At nagano na mga tao. Asugit teruaon sa Muhammad na si Allah na iniisiin wan tawas kaniyan na kay katukawan susal sila niyan na tiyang ko to ang aprusang ko ta pamilya iman to na piarat kaya ako sa Muhammad kada kumapi bangon sa ibabukag naguda kumapi bangon sa ibadi ipamagakan. Itaro Rasulullah ihfad nasabak tasil rahimah langag na ka susal silang kakami karani akasululot ka ihfad nasabak tasil rahimah langag na ka susal silang ka wan tawa ka kami karani akasululot ka. Inan sa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano na yung mapiya pag kita tanong? So kito nabi na ayaw kitiyan na sunna. Tatanong din niyo ang susunna na sa tima na nakatiro one word. Sunna na sa tima nakatiro kalma wahda o gait na dua iba na ko niya. Ano na yung mana niya? Sunna na baga na yung mana niya na okito-kito nabi. Sunna na ikaduo ka mana niya na kukuman. Bilaw to nabaw po na kami susumba so mama na tiga matang ate na yung sunat ka na nabaw to sunat ang takasumba na ayap na nakagi inip pa na yan ko kaya kitiro no Rasulullah bida susunna asunat agu susunna au kito-kito but sa tima na kalima pero mati na nabu siya nakagi mapundok sa oras na kumaswita no sa mga shiru la ilaha illallah inuwari ijira akyada angka sehingga makapuga Pasko Allah o anda kadum na lambu ni mantua anda wari katawan yung mga wata para di mar nasanda di bagi premar na inong kiriyan sula ilaha illallah inuwari ijira na wata ka mata ida baguat tawa miara sarasay kaun sa kiyang biatang kaun sa agama na may kami ang pangarumana pumakalanga po mata na kaya gira akurisa mga di katawi ang nanabas sa akurisa na inikararang ito Islam asa din sa parate ano yan sukuris nasap na rin nung kiriyan sukuran. That is my comment. Na apya pagbuutan ro na ay isamitan ro na girariya kadro Allah kaya may nga kurisa na karina sa keswika sa mata kuris akoris di na pendurat oso karibong man na bapian datang kaliro na ko kidar na nalayagun din na koris yung kura kambuhin kau ayang mana na koris kung nga din so Allah ka koris ito nakuha ang dalaro na sambil ang dalaro sa ikira ya kadro Allah gira kadro Allah na